pista-pista sa ako, naman nila ko namin na kayo. Mukha niya ka, nalagod ka, di ba? Daong bula. Pinapasunod ka. Dili. Para siya ubod na kalupi. Oh. Ginapan sa lupa. Pwede ko na. Basahin mo lang isahon. Gisahon. Oo. Ganyan ang buha na. Panagpado. Kaya natuta. Sunod. Sunod, kung yung mga kain lang, baklan mo siya ka, baklan mo siya, panakot nila ko, baka naamit. Ulay na sa panakot ng daan. Panakot. Nadala ba yan sa bukid niya? Ano, utan-utan? Kaya ako magpukod. Pero ako balong kayo, pero Nagpusya.